Alright, good morning guys, good morning. Meron tayo guys na isa kayo na paralyzed o isang stroke. Siya daw ay walang kamag-anak, so walang wala. So lilibre natin siya guys. Yun ang pamasko ko sa kanya. Panuro natin guys. Oh, ginabatan. Daraga naman. Dito po ako lumaki. Daraga naman Manila. ako. Ay, hindi ko pa marunong Bicol. Mag-Bicol number lang alam ko. Sa Rodua na Pulo. Yun lang alam ko salitang Bicol. Pero wala na. Tagalog talaga ako puro. Ikaw, Tagalog ka? Ay, Bicol. Bisaya. Bicol po, Bicol. Kababayan pala kita. Paborito ko, Bicol Express. Express. Yung Bicol Express dito, sobrang anghang. Doon. Ay, bakit hindi po kayo nag-asawa? Mahirap lang po ako. Ay, wala po kayong trabaho dati? Meron po, kaya lang takot ako kasi baka iiwan din ako pag hindi kami yumaman. Nasaan yung mga kamag-anak niyo po? Ay, nung meron ako dati, nandyan lahat sa akin. Ang wala na ako, may sakit akong ganito, nawala lahat. Tapos, yung iba sabi, tinanggihan ako kasi pabigat daw ako. Pabigat ka. Ay, saan ka nakatira ngayon? Doon po, sa pupuntahan po natin, pinapatulog po ako ng pastor. Pastor. Doon sa simbahan po. Pero wala po doon pagkain. Kaya pupunta ako dyan para biling tinapay. Ay, ba't ang layo po? Po, Bakit ang layo ang binili wala po mo? kasi doon. Malapit, wala. Tsaka mura po dyan. Yan po, bumibili ako tinapay. Kung may magbigay sa akin, awa, thank you. Pag wala, thank you pa rin. Mahalaga po, bili ko, pagkain ko. Kaya lang, May pangilang araw yan? 3 araw lang to. Di, so babalik ka na naman dyan. Babalik naman ko dyan. Ano yan, may nagbibigay po sa inyo dyan? Wala po, yung ano lang po, yung pakain lang minsan. Kung may naawa, pakainin ako. Para nakatipid na ako. Pero ngayon wala po kasi hindi pa raw Pasko. Pasko na. Hindi pa raw. Ilan po anak mo? 4 po, 4. Nasa Manila lahat sila? Dito po. O Bicol? Dito po. Saan ka nakatira dito? Quezon City? Marikina po. Marikina ka? Maganda po dyan. Kaya lang bumabaha dyan. Ay nga. Naranasan ko, natira ako dati dyan sa Marikina, sa Industrial Valley. Lumubog hanggang bubong. Opo. Namatay lahat yung inaalagaan kong aso. Puro imported. Nalunod. Doon siguro kayo sa may gilid ng ilog, ano? Opo, malapit po doon. Ano yun, yung Sa Marcos Highway. Ulandes. Opo, tama sa Ulandis po. Opo. Alam niyo po yun? Opo. Opo, sikat yun eh. Sa Ulandes. Opo. Ay, ano pa noon, hindi pa na-develop yun. Opo. Ngayon, develop na ba yung Ulandes? Dati po kasi, kaya bumaha, hindi nabuksan yung dam. Umapaw. Tapos, bagyong, pangalan ng bagyo, nakalimutan ko eh. Ang dami po namatay. Kailan pa ba kayo na-stroke? 8 beses na ako na-stroke. 8 beses na. Opo, nung pagkaedad ko po lang 50, na-stroke na po ako. Ngayon 56 na ako. Almost 60 na akong stroke. Pero sabi nila, masamang damo daw ako. Masamang damo kaya buhay pa ako. Ang iba niyan, 3 lang, tunas na eh. Opo, sabi nila, ingat ako sa ika-shop kasi ika-shop lang daw, buhay ng pusa. Kaya ingat na ako kasi nakawalo ako eh. Kaya ingat ako. Alam mo, sir, tawagin kitang yung taxi driver kanina, ang tawag ko sa kanya, Batman. Sabi niya, bakit ako Batman? Kasi 6 asawa mo, bata ka pa lang, maya ka na. Batman. Kaya Batman siya. Bata pa lang, manyak na. 6 asawa. Dami. Pwede ba yung ganon? Ewan ko po sa kanya. Nagyayabang lang yan. Muslim po yun. Kasi ang Muslim. Taxi driver ka, ano, ibuhay mo kung ano. Oo nga po eh. Panayabangan lang po ako. Kaniyabangan. Kasi wala ako asawa eh. Siya 6. Dati, yan
din ako nakatira. Di ba, examiner to? Meron na kinaawa. Siya nagrenta ng isang kwarto doon. Oo. Ako pinatira, kaya lang hirap na hirap ako kasi aakyat pa. Aakyat pa. Kaya nung nakita ko ng pastor, yun na ako pinatulog sa kanila. Kaya lang sa mahabang upuan lang po. Pwede na. Doon lang ko tutulog. Ito na po sabi nyo. Pwede na to. Wish na po ito. Diretso lang po. Tuturo ko po sa inyo. Pero bago ko bumaba, advance Merry Christmas sa buong pamilya mo. Okay, salamat po. Tsaka maligong bagong taon. Ako po isa lang ko. Wala ako kasama Pasko. Ay, masaya naman dyan sa simbahan. May mga pakain dyan. Walang pakain dyan. Walang pakain dyan. Hindi nila ako binibigyan. Tulog lang. Wala pa. Kaya lumalabas ako eh. Kasi walang pakain. Hindi sila nagluluto dyan. Hindi po. Ay, paano yung mga nagwawalas dyan? Yung mga janitor? Yung mga gwardiya lang po dyan. Nagbabaon po. Ganun. Opo. Sige pa po. Pag may makita ko na po ako, tapos mag-U-turn tayo. U-turn. Hindi tayo abot ang EDSA. Ayan, lagpas ng building na yan. Hindi, meron yung malaking cross. CCBC, pangalan. CCBC. Tulo ko lang po ha. Di pa po tayo nakarating. Malinaw po mata nyo, ha? Opo. Pag babae lalo. Babae lalo nila. Yun po. May Ay, cross. okay po. U-turn po tayo. Apo. U-turn. Pag babae lalo, ilaw ang mata ko. Kahit patay, ilaw, kita ko pa siya. Alam mo kuya, kain ko siya, kain. Lami, sarap kain. Sabi nila, paldo kumain. Sabi ko ganito, kuya, tignan mo ako. Sama balbal. Sama balbal. Joke lang kuya. Huwag ka magalit na. Joke lang. Kuya, turo ko sila kababa. Ito na yan, ha? Doon po ako po doon, no? Ay, hindi Sa may- dito. Doon po, kuya, sa may bakal. Dito lang po ako baba. Katulong lang ha. Dito lang po. Katulong lang po.